munting butil ng palay. Sa isang malawak na bukirin, nakatira ang libu-libong butil ng palay sa loob ng kanilang mga tangkay. Sa gitna nila, may isang munting butil na ang pangalan ay Pino. Maliit at payat si Pino kumpara sa ibang butil. Ngunit puno siya ng pangarap. Isang araw, habang hinahampas ng hangin ang mga tangkay, nahulog si Pino sa lupa. "Ay, malayo pa sa panahon ng anihan," sigaw niya. Nang makita siya ng mga langgam, muntik na siyang kainin. Buti na lang ay dumating ang isang mabait na Maya at tinulungan siyang mailibing sa malambot na lupa para ligtas. Ngunit doon nagsimula ang mahirap na yugto ni Pino. Mainit sa araw, malamig sa gabi, at minsan ay nadadaanan ng mabibigat na paa ng mga hayop. Minsan naisip niyang sumuko na lang. "Siguro wala na akong pag-asa," bulong niya sa sarili. Hanggang isang araw, bumuhos ang ulan. Dahan-dahang sumipsip ng tubig ang kanyang katawan. Naramdaman niya ang kakaibang init at lakas mula sa ilalim ng lupa. Unti-unting naglabas siya ng munting usbong. "Uy, may tumutubo sa akin!" Tuwang-tuwang sigaw ni Pino. Lumipas ang mga araw at lumaki siya ng lumaki. Natuto siyang sumayaw sa hangin at humarap sa araw. Hindi niya namalayan na isa na pala siyang matibay at matangkad na palay, puno ng mga butil na kasing liwanag ng ginto. Isang batang magsasaka ang dumaan at napansin siya. "Ang ganda nito! Dadalhin ko sa aming kamalig." At nang dumating ang panahon ng pagtatanim, isa sa mga butil mula sa katawan ni Pino ang muling itinanim sa bukid. Naunawaan ni Pino na kung hindi siya nahulog noon at napagdaanan ng hirap, hindi niya mararanasan ang paglaki at pagbibigay buhay sa iba. Mula noon, lagi niyang sinasabi sa ibang butil, "Kung dumaan ka man sa hirap, tandaan mo, iyan ang magtuturo sa iyo kung paano tumayo at sumibol muli." Huwag sumuko kahit sa gitna ng kahirapan. May tamang panahon para sa bawat pagsisikap. At sa huli, ang tiyaga ay magbubunga ng tagumpay.